Sa nakaraang video ay natapos tayo kung saan ang prinsesa ay humiling kay Chinya na tulungan siya sa isang bagay kapalit ng apat na primary stone na kanyang pagmamayari gayong nakasalalay ang kanyang kapalaran sa hinaharap sa gagawin nila. Sa kabilang banda habang abala ang ating bida ay abala din ang lugar ng central dojo ng Feiyang Sacred Area dahil sa kasalukuyan ay mayroong makasaysayang kaganapan sa kanilang sacred area ang nagaganap kaya naman maraming tao ang nanunood doon si Xiao Zong na anak ng City Lord of Slaughter ay kasalukuyang humaharap sa isang malakas na tribulation para umangat sa Martial Dominator Realm. Habang ang hangal na si Xiao Zong ay nasa gitna ng entablado at hinihintay ang kanyang Thunder Tribulation ay naruroon naman sa gilid ang tatlong hangal na sina City Lord of Slaughter, Sacred Leader Fei Yang at ang taksil na si Peak Leader Yang Merong para subaybayan ang mangyayaring kaganapan. Sinabi ng hangal na si Sacred Leader Feiyang na ang potensyal ni Xiao Zhong ay labis na mataas at bibihirang makita kahit na sa upper realm ng East Continent kaya naman tuwang-tuwa siya para dito. Maya-maya pagkalipas ng ilang sandali ng paghihintay ay matagumpay na nakaangat ang hangal na si Xiao Zong sa First Layer Martial Dominator Realm kaya naman nagpapasalamat siya sa lahat ng pumunta para saksihan ang kanyang ginawa. Bukod pa dyan ay inanunsyo niya din sa lahat ng naruroon na simula ngayon ay dinideklara niya na ang City of Slaughter, Gambling City, Trading Alliance at Feiyang Sacred Area ay bumuo ng alyansa. Dagdag pa niya na sa susunod na anim na buwan ay sisiguraduhin niya na mapapaslang niya si Chinian para tanghalin na siyang First Heavenly Pride ng Lower Domain. Si Chinya na walang kalam-alam sa nangyayaring kaganapan ay team team lamang na nagko-cultivate sa Qinglong Sacred Area para paangatin ang kanyang Divine Battle Spirit subalit bigo siyang magawa ito kahit na naubos na niya ang 7,000 na mga piraso ng Primary Stone ngunit bagamat wala siyang nakuhang resulta sa Divine Battle Spirit ay hindi naman siya nabigo na makakuha ng Ancient Qi na aabot sa 23 na mga strand. Ang copper mirror na naramdaman na nagtataglay na ang ating bida ng 23 na mga strand ng ancient chi ay hindi nagsayang ng oras at agad kinuha ang utang ni chi na 10 strand ng ancient chi kapalit ng ginawa niyang tulong noon sa ating bida. Sa ginawa ng copper mirror ay walang nagawa ang ating bida dahil totoo naman na mayroon siyang utang dito kaya naman hinayaan na lamang niya na makuha sa kanya ang ancient chi. Dahil tapos na si Chinya na makonsume ang mga primary stone ay agad na niyang sinunod ang dugo ng divine battle spirit na nakuha niya kay sacred leader Chinglong gayong nais niyang malaman kung ano ang magiging epekto sa kanya nito. Makalipas ang ilang sandali matapos inumin ng ating bida ang dugo ay biglang lumabas ang kanyang divine battle spirit at nadagdagan ang lakas ng aura na nilalabas nito senyales na matagumpay na niyang napaangat ito sa dirang martial spirit. Hindi makapaniwala ang ating bida sa nangyaring kaganapan dahil hindi lamang umangat sa dirang martial spirit ang divine battle spirit bagkus nagpatuloy pa itong umangat at naging isang ganap na fifth grade dirang martial spirit na hindi niya inaasahan gayong ang isang patak ng dugo ay nagawang paangatin ang antas nito ng anim na beses. Maya-maya pa habang manghang-mangha ang ating bida sa nangyayaring kaganapan ay bigla niyang naramdaman ang malaking pagbabago sa kanyang nascent soul dahil kagaya ng Divine Battle Spirit ay umangat din ito ng antas at naging isang ganap na 19th Dragon Line Golden Nascent Soul. Ang pag ng level ng ating bida ay nasaksihan ng prinsesa na nasa taas at habang pinagmamasdan niya ito ay, hindi siya makapaniwala na ang dating mahinang nilalang na si Chinyan ay nagtataglay na ng ganitong lakas na halos kapantay na ng mga nasa third layer martial dominator realm. Bagamat nakikita ng prinsesa sa kanyang harapan ang katutuhanan ay hindi pera niya maiwasan na mabigle gayong sa kasalukuyan ay mas malakas na sa kanya ang ating bida. Ang ginagawa ni Chinyan ay natapos na rin pagkalipas ng ilang sandali kaya naman bumaba na ang prinsesa para sabihin kay Chinyan na siya ay malapit ng umangat sa first layer martial dominator realm kaya naman kailangan siyang protektahan nito habang kinakaharap niya ang thunder tribulation. Bukod pa dyan ay sinabi din ng prinsesa na mayroong malaking benepisyo ang matatanggap ni Chinyan kung maaabsorb nito ang kanyang natal thunder tribulation na may iwan pagkatapos niyang umangat. Matapos magpaliwanag ay hindi na nagpatungtik kampot pa ang prinsesa at agad na hinilya si Chinyan para dalhin sa lugar kung saan niya haharapin ang Thunder Tribulation. Tinanong ni Chinyan kung saan lugar ang tinutukoy ng prinsesa at sumagot naman ito na magtutungo sila sa isa sa sampung forbidden places ng lower domain na kung tawagin ay Valley of the Demon King para doon kaharapan ang Thunder Tribulation gayong mayroong spirit Sealing dojo doon na tamang-tama sa mga nais umangat sa martial dominator realm. Habang sila Chinyan at Prinsesa ay sabik na sabik na magtutungo sa Demon King Valley ay lingid sa kanilang kaalaman na na mayroon palang mga hangal ang nagmamatsyag sa kanilang dalawa at nalaman ang kanilang plano. Ang balita patungkol sa gagawin nila Chinyan ay mabilis na nakarating sa hangal na si Jiang Bilan at nalaman din ito ng hangal na si Xiaozong kaya naman naisip nila na magandang oportunidad ito para paslangin sila Chinyan gayong inaakala niya na mas malakas siya sa ating bida sa kasalukuyan. Si Qin Yan at ang prinsesa ay mabilis na nakarating sa Demon King Valley at matatanaw mula sa malayo kung gaano kadelikado ang lugar na ito kaya naman kabilang ito sa binansagan na Forbidden Places ng Lower Domain. Bago magpatuloy sa paglalakad ang ating bida ay nag-activate muna ang prinsesa ng isang protective shield para protektahan sila sa mga evil spirit na naruroon. Matapos ma-activate ang protective shield ay agad na kumilos sila Chin patungo sa sentro ng lugar habang pinalilibutan sila ng napakaraming mga evil spirit. Hindi rin nagtagal makalipas ang ilang sandali ng paghihintay ay nakarating na rin sila Chinyan sa kanilang destinasyon kung nasaan ang spirit silang dojo na kailangan ng prinsesa para sa kakaharipan niyang Thunder Tribulation nang makarating sila doon ay agad na inutos ng prinsesa na humanda na si Chinya na protektahan siya dahil habang isinasagawa niya ang Thunder Tribulation ay hindi siya maaaring magambalan ng kahit anumang nilalang matapos mabilina ng prinsesa ang ating bida ay agad na siyang nagtungo sa Spirit Sealing Dojo para simulan ang Thunder Tribulation na magpapaangat sa kanya sa Martial Dominator realm nang makarating ang prinsesa sa gitna ng Spirit Sealing Dojo ay agad siyang bumigkas ng hindi mga pangkaraniwang mantra at lumabas sa kanyang katawan ng kulay rosas na enerhiya kasabay ang pagsulpot ng maliit na katawan ng halaman. Nagpatuloy ang ganong kaganapan kung saan habang tumatagal ay palakas ng palakas ang enerhiya na nagtitipon sa gitnang bahagi ng Spirit Sealing Dojo kung nasaan ang prinsesa at bukod pa dyan ay makikita na rin ang mga halaman may mga bagong sibol ng bulaklak. Ang ating bida na nasasaksihan ng nangyayaring kaganapan ay manghang mangha, dahil ramdam na ramdam niya kung gaano kalakas ang puwersa na unti-unting lumalabas sa katawan ng prinsesa na batid niyang ito ang nakita niya noon na natutulog sa katawan ni Princess miau miau Maya! Maya pa ang inaasahan ng prinsesa na gagambala sa kanya kaya tinawag niya si Chin Yan ay nagsimula ng kumilos ng maramdaman nito ang presensya ng malakas na enerhiya na punung puno ng buhay. Ang bangkay na nakaramdam ng presensya ng prinsesa ay agad na tumayo at inangat ang kanyang sandata sabay sinugod ang nagme-meditate na prinsesa para paslangin ito subalit bago pa man ito tuluyang makalapit ay agad itong hinarang ng ating bida kagaya ng napagkasundoan nila. Sa labas ng Demon King Valley ay naroon ang mga hangal na binubuksan ng malaking pintuan na gagamitin nila para mabilis na makarating sa eksaktong lokasyon nila Chinyan at maisakatuparan ang kanilang plano na mapaslang ang ating bida. Ipinaliwanag ng hangal na si Peak Leader Yang Merong na mayroon lamang silang ilang sandali para maitago ng Heaven Shining God Mirror ang kanilang presensya kay Sacred Leader Qinglong kaya naman kailangan nilang magmadali. Dagdag pa niya na kung magkataon na mahuli sila nito ay tiyak na mananagot ang kanilang buhay dahil bagamat nagtataglay ito ng sakit sa kasalukuyan ay walang kung sino man sa lower district ang may kakayahan na makatalo dito. Sa babala na ibinigay ni Peak Leader Yang ay kumpiyansa na sumagot ang hangal na si Xiao Zong at sinabi na wala silang dapat ipag-aalala dahil para sa kanya ay kaya niyang paslangin si Qin Yan sa isang kumpas lamang ng kanyang kamay ngayon na umangat na sa Martial Dominator Realm ang kanyang cultivation level. Matapos magyabang ng hangal ay walang pagdadalawang isip na pumasok ito sa malaking pinto at buong buo ang loob niya na paslangin ang ating bida subalit lingid sa kanyang kaalaman na ang kanyang lakas ay walang kwenta sa harap ni Qin Yan. Sa sentro ng Demon King Valley ay makikita na nagsimula na ang pagbagsak ng mga Thunder Tribulation ng prinsesa Gayong kitang-kita kahit na nasa malayo ang mga naglalakihang mga kidlat sa kalangitan. Sa sobrang lakas ng Thunder Tribulation na bumabagsak sa kalangitan ay isa-isa nang nagsisiwasakan ang mga bundok na naroon at maging ang ating bida ay nakaramdam din ng takot habang sinasaksihan iyon gayong batid niya na hindi siya bubuhayin nito kung magkataon na sa kanya tumama ang Thunder Tribulation. Maya-maya pa matapos tumama ang ilang mga kidlat sa katawan ng prinsesa ay tinawag na niya si Chinyan para tulungan pa siya sa isang bagay pati na rin para maabsorb ng ating bida ang mga naiiwan ng na mga natal thunder tribulation na labis makakatulong sa pag ng kanyang lakas. Nang marinig ni Chinyan ang pagtawag sa kanya ng prinsesa ay agad niyang tinapos ang hangal na bangkay sa kanyang harapan para magtungo doon. Subalit hindi pa man nakakapunta ang ating bida sa lokasyon ng prinsesa ay matatanaw na ang pagbubukas ng isang lagusan sa kalangitan na kinalaunan ay tuluyan nang ang bumukas at lumabas doon ang malaking pintuan na mayroong mga hangal na nilalang sa loob. Kung umabot ka na sa parte ng video na ito ay tiyak kong nagustuhan mo ang ating kwento kaya naman bilang pagsuporta ay inaanyayahan kita na pindutin ang like button na makikita mo sa ibaba ng ating video at kung nais mo naman na magpahatid ng mas matinding suporta ay maaari mo rin na pindutin ang super thanks dyan sa ibaba. Sa pagsulpot ng mga hangal ay nabigla ang ating bida dahil hindi niya inaasahang darating ang mga ito at bukod pa dyan ay malaking tanong din sa kanyang isipan kung ang kasama ba ni Jiang Bilan na bagong hangal ay si Xiao Zong na ipinagmamalaki ng Feiyang Sacred Area. Si Jiang Bilan na punong-puno ng galit sa katawan dahil sa ginawa sa kanya ni Qin Yan ay agad na lumabas sa pinto para masaksihan ng harapan ang gagawing paghihiganti ni Xiao Zong para sa kanya. Hindi pinansin ni Qin Yan ang hangal na si Jiang Bilan at itinuon ang lahat ng kanyang atensyon sa pagprotekte sa prinsesa kaya naman lumipad na siya sa harap nito sabay sinabi kay Princess Miao Miao na maghintay ito sandali dahil mabilis lamang niyang tatrabahuhan ang mga hangal sa kanyang harapan. Si Shalzong na naramdaman ng malakas na aura ng ating bida na batid niyang mas malakas sa kanya sa kasalukuyan ay labis na nagtataka kung paano iyon nangyari subalit isinantabi niya muna iyon at agad na nagpakawala ng isang malakas na atake mula sa curse artifact na ibinigay sa kanya ni Sacred Leader Feiyang na mas lalong lumakas dahil naririto sila sa Demon King Valley na punong-puno ng evil spirit nang makita ni Chinia nang papalapit na atake ng Curse Artifact ay bigla siyang nakaramdam ng matinding takot gayong batid niyang hindi pangkaraniwang ang curse energy na nagmumula rito at malabo niya itong makayanan Maging ang nilalang sa loob ng Copper Mirror ay naramdaman ang pambihirang enerhiya na hindi kakayanin ng ating bida kaya naman napilitan na itong lumabas at hinigop ang atake ng Curse Artifact dahilan para hindi tablan ang ating bida Hinawakan ni Chinya ng kanyang ulo at hanggang sa ngayon ay nararamdaman pere niya ang lakas ng atake ng curse artifact dahil halos mawasak ang kanyang sea of consciousness kaya naman laking pasasalamat niya na tinulungan siyang muli ng copper mirror. Sa nangyaring kaganapan ay biglang nakaramdam ng pagkabahala ang hangal na si Jiang Bilan dahil ngayon na hindi gumana ang inihanda nilang atake mula kay Sacred Leader Feiyang ay malabo na nilang mapaslang pa si Chinyan gayong hindi rin nila inaasahan na mas malakas ito sa kanila sa kasalukuyan. Bukod pa dyan ay hindi maaaring kumilos ang dalawang Marshal Highness na kanilang kasama dahil walang magpapanatili ng malaking pintuan para sila'y makatakas ng mabilis mamaya kung magkataon man na dumating ang Sacred Leader na si Qinglong. Maya-maya pa habang nag-iisip ang hangal na si Jiang Bilan ay bigla niyang nakita ang prinsesa at naisip na kung hindi gumana kay Yan ang atake ng curse artifact ay maaari itong gumana sa prinsesa kaya naman agad na niya itong sinabi sa hangal niyang kasama na si Xiao Zhong. Si Qin Yan na nakaligtas sa atake ay agad na naghanda ng kanyang sarili para bumawi sa mga hangal subalit makikita na hindi man lang kinakabahan ang hangal na si Xiaozong gayong plano niya na sa oras na lumayo si Qin Yan sa prinsesa ay malaya na niya itong maaatake. Hindi rin nagtagal ay tuluyan nang ang sumugod si Chin para turuan ng leksyon ang hangal subalit sa kanyang ginawa ay naging oportunidad ito para makaatake ng libre ang hangal na si Xiaozong patungo sa direksyon ng prinsesa na walang kalaban-laban gayong suma sa ilalim ito sa Thunder Tribulation. Sa huli ay matagumpay na nagawa ng mga hangal ang kanilang plano na bagamat hindi nila nalagyan ng curse energy si Chin ay nalagyan naman nila ang importanteng tao sa buhay nito. Tinihil ni Chinya ng pagsugod sa mga hangal at agad na nagtungo sa pabagsak na prinsesa na biglang nawalan ng enerhiya matapos tamaan ng curse energy. Nasalo ng ating bida ang nanghihinang prinsesa at makikita sa katawan nito na unti-unti nang lumalabas sa kanyang katawan ang mga kidlat na nakuha niya sa Thorn Tribulation Senyales na hindi lamang ito nawala ng enerhiya bagkus nawalan pa ito ng isang malaking oportunidad sa buhay na makaangat sa Martial Dominator Realm. Habang nagluluksa ang ating bida ay makikita na tuwang-tuwa naman ang hangal na si Xiaozong dahil bagamat wala siyang kakayahan na talunin ang ating bida dahil sa mahina siyang nilalang ay siya peren ang nagwagi sa huli. Dagdag pa ng hangal na ang curse energy na pumasok sa katawan ng prinsesa ay hindi basta-basta dahil unti-unti nitong papatayin ang prinsesa matapos maubos ang lahat ng enerhiya nito at walang makakapagligtas kahit na si sacred leader Qinglong. Ang ating bida ay labis na nabigla sa nangyaring kaganapan kaya naman sa mga puntong ito ay walang tumatakbo sa kanyang isip kundi ang mailigtas ang prinsesa subalit hindi niya alam kung paano ito sisimulan. Maya-maya pa ay lumipas na rin ang ilang sandali at nawala na ang proteksyon ng Heaven Shining God Mirror kaya naman naramdaman na ni Sacred Leader Qinglong ang kanilang lokasyon at agad na nagtungo doon para sunduin sila. Sa Qinglong Sacred Area ay naruroon si Qingxiu na kakapasok lamang sa Qinglong Sacred Area bilang disciple at kasama niya si Sima Kung na nagkukwento ng mga nangyaring kaganapan patungkol kay Qin Yan. Hindi rin nagtagal ay dumating na agad sila Qin Yan sa Qinglong Sacred Area at buhat-buhat nito ang nanghihinang prinsesa. Nakita ni Qingxiu ang sitwasyon ni Qin Yan at ng prinsesa kaya naman agad siyang nag-alala na lumapit dito. Dinala nila Chin Yan sa isang malinis na silid ang nanghihinang si Princess Miao Miao at doon ay nagmakaawa ang ating bida kay Sacred Leader Ching Long na tulungan siyang iligtas ang prinsesa. Subalit sa nais mangyari ni Qin Yan ay walang magawa si Sacred Leader Ching Long dahil ang curse energy na nasa katawan ng prinsesa ay may kakayahan na lumunin ang soul ng nilalang na tamaan nito kaya naman mahihirapan silang iligtas ito. Dagdag pa niya na mayroong espesyal na identity ang prinsesa kaya naman ang pagkabigo nito na umangat sa Thunder Tribulation ay labis na nakasira sa inner core nito nga unit maaari iyon na pagalingin ni Qin Yan gamit ang kanyang Ancient chi. Sinabi din ni Sacred Leader Ching Long na kung nais talaga ni Qing ya na pagalingin at tanggalin ang curse energy sa katawan ng prinsesa ay kailangan niyang magtungo sa Xiao family para kumuha ng blood essence mula sa mismong miyembro ng pamilya ni Xiao Jo gayong ayon lamang ang tanging lunas para paalisin ang curse energy sa katawan ng prinsesa. Nang marinig ni Qin Yan ng sinabi ni Sacred Leader Qing Long ay agad siyang nagdesisyon na magtungo sa Feiyang Sacred Area para personal na kuhanan ng duguang hangal na si Xiao Zhou gayong nais niya ring pagbayarin ito sa nagawa nitong kasalanan. Maya-maya pa habang nasa malalim na pag-uusap sila Qin Yan at ang Sacred Leader ay biglang sumulpot si Qing Xiao at tinawag ang ating bida sa kanyang pangalan kaya naman seryosong tinanong ni Qin Yan kung bakit siya pumasok sa silid. Sa tanong ni Qin Yan ay sumagot si Qingxiu at sinabi na narinig niya ang usapan nila ni Sacred Leader Qinglong kaya naman pumasok siya sa silid para sabihin na kabilang siya sa Xiao Family na kalaban ni Qin Yan kaya naman maaari niyang gamitin ang kanyang blood essence para iligtas ang prinsesa. Nang marinig ni Qin Yan ang binitawang salita ni Qingxiu ay labis-labis ang kanyang pagkabigla kaya naman muli niyang tinanong ito para klaruhin kung tama ba ang kanyang narinig. Para malinawan si Jin Yan ay ipinaliwanag ni Xiao Qingshu na kabilang siya sa Xiao family at magkadugo sila ni Xiao Zong dahil parehas ang kanilang mga magulang gayong noong bata siya ay pinaampun siya ng kanyang ama sa kadahilan ng masyadong mababa ang kanyang martial spirit kumpara sa kanyang mga kapatid. Sa ibinigay na paliwanag ni Xiao Qingshu ay tuwang-tuwa ang ating bida kaya naman labis-labis ang pasasalamat niya dito. Si Xiao Qingxiu na malaki ang utang na loob kay Qin Yan pati sa prinsesa ay hindi nagdalawang isip na sugatan ang kanyang sarili at ipainam sa prinsesa ang kanyang blood essence kahit na umikli pa ang kanyang buhay. Matapos mainom ng prinsesa ang dugo ni Xiao Qingxiu ay makikita na unti-unti nang natatiboy ang curse energy na pumasok sa kanyang katawan na kinalaunan ay tuluyan nang ang nawala kaya naman matagumpay ang kanilang ginawa. Sa pagkawala ng curse energy sa katawan ng prinsesa ay naresolba na ang isa nitong problema subalit mayroon pa itong isang problema na hindi nasusolusyonan at iyon ay ang kanyang inner core na nasira at sa tansya ng Qinglong Sacred Leader ay aabutin ng tatlong buwan bago ito tuluyan gumaling kahit na suportahan ni Qinya ng inner core nito ng maraming ancient chi. Maya-maya pa habang ang lahat ay malungkot sa nangyaring kaganapan ay biglang dumating ang hangal na si Longho Ancestor Beast at tuwang-tuwa itong ibinalita sa lahat na nagtagumpay siyang erify ng Dragon Corps ng kanyang ninuno kaya naman isa na siya ngayong ganap na Martial Dominator Realm. Subalit ang kanyang kasiyahan ay mabilis na napalitan ng galit nang makita niya ang prinsesa na malala ang kalagayan sa kama kaya naman hindi na niya napigilan ang kanyang sarili at kinumpronte si Jin Yan. Bukod kay Longho Ancestor Beast ay dumating din si Tang Qingshan at nagmamadali nitong tinanong kila Qinyan kung anong nangyari gayong kalat na kalat sa buong lower domain na tinalo ni Xiao Zong si Qinyan sa isang atake lamang. Nang marinig ni Longho Ancestor Beast ang sinabi ni Tang Qingshan ay mas lalo siyang nagalit kay Qinyan dahil para sa kanya ay wala ng karapatan ang ating bida para protektahan ang prinsesa. Habang galit na galit ang hangal na si Longho Ancestor Beast ay bigla na lamang nagsalita ang prinsesa at tinawag si Chinyan para lumapit sa kanya. Si Chinyan na nakita na nagkaroon na ng malay ang prinsesa ay sabik na sabik na lumapit kasama si Longho Ancestor Beast. Subalit sa paglapit nilang dalawa ay muling nagsalita ang prinsesa at pinalayas ang hangal na si Longho Ancestor Beast sabay sinabi na hindi natalo si Chinyan ng hangal na si Xiaozong at gumagawa-gawa lamang ito ng kwento. Sa sinabi ng prinsesa ay biglang nawasak ang puso ng hangal na si Longho Ancestor Beast dahil basta-basta lamang siyang tinaboy ng prinsesa. Kinausap ng prinsesa ang ating bida at sinabi na 'wag nitong alalahanin ang mga pinagsasabi ng hangal na si Longho Ancestor Beast dahil kahit anong mangyari ay tanging siya lamang ang may karapatan na manatili sa kanyang tabi bilang kanyang alipin. Dagdag pa niya na hindi kailangan ni Chimya na ipaghiganti siya dahil siya mismo ang maghihiganti para sa kanyang sarili. Matapos magsalita ng prinsesa ay agad itong nakatulog sa sobrang pagod kaya naman agad na umalis si Chinyan sabay inutos sa mga naroon na bantayan pansamantala ang kanyang prinsesa dahil mayroon lamang siyang aasikasuhin na mga hangal. Sa mga puntong ito ay buong-buo ang loob ni Chinyan na subod din ang Feyang Sacred Area para pagbayarin ang mga hangal na may gawa nito sa kanyang prinsesa at sa isip-isip niya ay handa na siyang ilabas ang lahat ng kanyang alas magawa lamang niya ang makapaghiganti. Abangan sa susunod nating video ang magiging kaganapan sa gagawing pagsugod ni Qin Yan sa Feiyang Sacred Area kasama si Tang Qing Shan at si Sacred Leader Qing Long kung saan walang awa na pinagpapaslang ng ating bida ang mga hangal na super genius ng Feiyang Sacred Area gayong natakot na lumabas at magpakita ng hangal na si Xiao Zhong. Sa pagpapatuloy din ng kwento ay mayroong darating na isang malakas na nilalang mula sa upper district na siyang backer ng Feiyang Sacred Area kaya naman matapang itong naghahari Herion sa lower district. Kung nais mong subibayan ang ating video ay e-open mo lamang ang notification bell pagkatapos mong mag-subscribe.